Adi in my life, as a burikat, niabot diri sa dasma. For today's video, day, maghimo ta gulaman, nadalira kayo buhaton, pang merienda. Katayang ginisindi, ay makahawa man ihang pag voice over ba. Anyway, inihaw, bahaw. O sige, mag-proceed na tayo sa ating mga proceedings, no? Una, maggawa ka muna ng caramelized. 3/4 na caramelized sugar. Oo, sugar na. Di man po pwede nga gatas ng imong ibutang himoni mong caramelized. Kaya dili na caramelized sugar, caramelized milk. Oh, tapos butangan yun siya natong tubig, no? Di man pwede hindi natin siya butang ng tubig. Pero ang uban, di man siya magbutang tubig. Pero ang ako, butangan yun natong tubig. Bahala mo diha. Basta mo na akong gusto. Kanya, pag maghimo gani mong caramelized sugar, kinahanglan jud hinag yun ang inyong apoy, no? Ang ako kay may magkasunog nesim na siya kay dili pantay ang akong apoy. Naunsa naman ni? Katapos niya mag-caramelize, ilipat niya siya sa lyanera. Kaso wala naman akong lyanera, so mangkok ang gagamitin ko. Ay, wala may magbuot. Kaya ako man ni. Nag-explain naman sa kong buhaton niya. Nga murag nasuko naman ni. Uy. Pagkahaman na itong caramelize, i-set aside natin. Set aside. Tapos dito, paghalo natin itong para sa ating gulaman naman. So, maglagay tayo ng gatas, yung pinakamaliit na lata. Tapos, magdagdag tayo ng 2 cups of water. Tapos, maglagay din tayo ng isang sachet ng white gulaman, unflavored gulaman. Tapos, pukayin natin. O magdagdag din tayo ng glutinous flour. Ay, magbuot mo kung ako nambutan og glutinous flour. O butangan sa natog 3/4 cup of sugar o isa ka itlog. Tapos ukayin ulit natin. Sa paglagay ng asukal, kayo na bahala kung gaano katamis ang gusto nyo. Pero ako, tama na yung 3/4 cup. Tapos isa lang natin yan sa apoy, no? Para kumulo at maging malapot, lapot, lapot. Pag ganyan na siya kalapot, Miss Day, pwede natin siyang isalin sa ating lyanera or sa ating mga molder. Sa akin, mangkok lang talaga yung lagayan ko. Ay, lagi mo pagbuot kay ako ni. At nakagawa nga tayo nito ng isang malaking bowl at isang small bowl. Bowl? Basta mangkok. Kanya idol, itina natin siya sa camera, no, para makita niyo kung gaano nga siya kalami, kaunon, unyag, bugnaw na. Tapos, ngisi-ngisihan natin yan. Kunyari, hindi tayo napawisan, no? Tapos dito banda, medyo nahirapan ako sa kalisod sa paglipat niyan. Dahil kaya tingnan mo maliit kasi. Tapos, hindi siya katulad sa ibang lyanera na diretso talaga, pero ginawan ko na lang ng paraan. Tapos nilagyan ko siya ng sprinkles dyan. Tapos ang pinaka-favorite part na to pag magluto-luto tayo, syempre yung chickenness. Yeah. At sa dihan, tinikman ko na siya, day. Malami talaga siya, day. Masarap talaga, day. Parang ako. Ay! Hoy, ay good, inigat iha, no? Magtimikim ka na lang. At ingitin mo yung viewers mo. Hoy. Uy. And that's all for today's video, day. Natakam ka, day? Ako po, day. Habang nag-iibit, day, nagtulo akong laway. Uy! Kita-kita nang, day, sa sunod video. Okay, bye!